Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B.
Mamaya pa tapo main tapong metong panalahin ket ang metong Ginoo. Sakdala may payang kay kaming Ginoo. Ginoo lalapong kapapusan tim pami pasalamat mi kay ka. Salamat igpa kay pagkalab mong sika na ng pumpuwersa kay kami biet pagkabi. Salamat king kabukas siningat may balang metong kay kami gining Dios. Ginawa man natin kang abatsawan, kabalatungan o agwaming sala kaya ka Diyos ko, patawaran may po yung balang metong. Ginong ining oras ay ti alagamin na po rin kaya kaming kasarlinan. Banting pa yung ginoma niyang kaya pong makipagmanano kaya ka at mag-aral king eskwela na po nimbi. Ginong ining oras ay ti awaran ko kaya ka Diyos ko, yung ganap mo kaya sapong pagkalaman ng balang metong. Ginong ganap mo kaya sapong linisan pa. Banting mo pa yung ginin Diyos, makanya milapong lubos sa hugnirin kay kaming kasarlinan. Igpangin ng oras ay iti, ginin Diyos, ikapong mikibalo ka rin lalamandaran kay kaming puso ang pong kaisipan. Ginoongin ng oras ay iti, awaran may kaya kaming banal mong presensya. Ibuklat may saig pa yung kaya kang banal na pasbulan, kaya riyan banwa. Pati panungog pa yung kaya kang kayupayan. Ginoong ng oras ay tubod me po kaya kaming kaya kang pangako mapamatulang Espiritu Santo. Banting mo pa ngayon balang metong kaya kami makanya na kaya pong gabayanig pa. Ginoong ng oras ay din talakayan ming kapag-aralan. Makahukol kaya ka Diyos ko ganap lasang mitanam karing karera kaming puso ang pong kaisipan. Ginawawaran mi rin kaya ka Diyos ko. Anong makanano gining Diyos? Din kaya kaming gagawan kaya ka. Sana Diyos ko maging karapat dapat laking banal mong harapan. Ginoongin ng oras ay ti, na anong ayablas mi karing dapat mong mangayap no na impuryan dakat samban kim pang espiritu mating katatuan. Ginawawaran mi kaya ka Diyos ko, inganap mo kaya pong pagkalaman ngayon kaya baka na iti. Ginawala pong pupos din ka sa karalungan mi kaya ka. Ginoong ng oras ay ti, papamilitan mi po sa blake ka. Antimurin ng kaya kaming tagapagligtas, Ginoong sa Kristo. Kambeda rin lukubat sa abda rin kaya kang pangakong mapamatulang ng Espiritu Santo. Iyan asa po.
Isa pong mapagpalang umaga po. Una po sa ating Diyos Ama na nasa langit, na siya po ang nagbigay po ng ating mga kalakasan sa umagang ito. Dapat lamang pong purihin ang ating Amang Diyos. Sa umaga pong ito, tayo ay maglilingkod at makikinig sa mga salita ng ating Panginoon. Subalit po sa umagang ito ay wala pong makakaupo sa upuan po ng banal na Espiritu. Subalit sa mga kadahilanan pong hindi po natin inaasahan. Subalit tayo po sa umagang ito ay laging nakaanda yung ating mga kapatid upang magbigay po ng kaalaman o pag-aaral na hukol po sa ating mga tema sa ating pag-aaralan po sa umagang ito ay yung tema po natin, batas ng karma, at yung mga referensya niya po. So, mayroon po tayong mga kapatid na po natin sa umagang ito. Alam ko po, nag-aaral po yung ating mga kabataan. Gayon din po, yung mga katandahan po ngayon na naging kabataan din po, yan ay patuloy na nag-aaral po sa ating pananampalataya. Pwede rin po tayong mag-share, no, sa ating tema. So, bago po ang lahat po, bago po yung ating kapatid na Rod, nung pong last Sunday po, hindi po kami present dito sa ating pagtitipon. Kasama ko po yung ating kapatid na yung buntok po ng mission. At hindi ko na rin po sinama si BC dahil wala pong hawak po sa ating pagsamba. So yung pong ating ama na si Carlos Adi Yumul na taga-Kaayarian po ay inilibing na po nung linggo ng umaga sa Isabela po. So kaya po wala po kami dito. So yung pong condolence po na sa ating mga pamilya doon sa Kaayarian ng Buhay. At ngayon naman po yung ating Pangulo naman doon ay ipinagbibilin po ng banal na Espiritu yung pagpapasis po, no? Kada 3 oras po yung pasis niya, mga kabataan po. Dahil po siguro po na ano po yung ating magulang dun sa kanyang kapatid at saka yung anak niya po, no? So nanghina po yung kanyang resistensya, yung kanyang pangangatawan. Pero medyo may edad na rin po yung ating magulang, 80 plus na rin. So ipagdasal po natin yung kanilang paggaling. So magandang umaga po sa inyong lahat. Si Brother Rod po ang bibigyan po nating pagkakataon sa umagang ito. Mapagpalang, hello. Mapagpalang umaga po sa ating lahat. Una, binabati ko po ang ating mga mapagpala na mapagmahal sa atin, na kung paano pong muli po tayo pinatnubayan, tayo nagkatipon-tipon dito upang mag-aral sa kanyang mga salita, sa kanyang gawa, higit sa kanyang pag-ibig. Ano po? Ngayon po ay wala po tayong medium na sa pagkakataong ito. Ngayon po ako po yung naatasan na magpaliwanag, bigay pag-aaral sa ating tema ngayon. Marami po ang oras, marami po ang pwedeng mag-share sa ating paksa ngayon.
tayo po'y maganda. Ano po, bahagi po ang karunungan na ipinagkaloob ng Diyos sa atin. Ang kitema po natin ngayon ay batas ng karma. Ano po ba ang karma? Yan ang tanong. Batas. Sabi ng karamihan, wala namang karma sa Biblia eh. Ha? Hindi totoo ang karma. Sa mahabang panahon po na ating pinalagi dito sa mundong ito, marami po na katawagan, salita na nabuo ng mga tao. Pero kung titingnan po natin, yun din naman ang tinutukoy. Halimbawa na lang po, na kung paanong iisipin natin yung mga pinangalan natin sa mga ating anak. Ako po, magbibigay ng halimbawa sa aking anak. Kung wala po ba ang pangalan ng aking anak sa Biblia, ay hindi siya totoo, hindi siya tao? Hindi nyo na paniniwalaan? Halimbawa po, yung anak ko na isa, si Raisi. Raisi, spelling niya po is R-H-Y-S-Y. Ang hirap po ng spelling. Tama po ba? Nag-e-exist po kaya si Raisi sa mundong ito? Patutunayan ko po, totoo si Raisi. Andyan po, kasama ko. Kasama namin. Kaya minsan ng tao sinasabi, wala sa Biblia, hindi ko paniniwalaan yan. Lugar na lang po. Nasaan po tayo? Baryo Maluyos. Makikita mo ba yan sa Biblia? Maluyos, Bicol. Lugar po yan. Sige po, patunayan nyo. Kung nandyan sa Biblia. Pero nag-i-exist po yung Baryo Maluyos o Bicol. Tama po ba? Nagtatanong po ako, hindi ko pinipilit. Ano po? Na kung paano pong may makatagang salita na yun pala yung pinapaiwaga, pinapakaulugan ng salitang iyon. Kagaya po ng karma. Ano po ba ang karma? Sabi po ang karma. Ang karma ay ang batas ng kung ano ang itinanim ay siyang aaniin. Ang karma po pala, ang batas ng karma, kung ano ang itinanim ay siyang aaniin. Sa literal po, sa mga magsasaka, sa mga nagtatrabaho sa bukid. Kung nagtanim po kayo ng ubas, kailan po namunga ng apple yan? Mansanas. Pag namunga po ng mansanas yan, tumakbo na po kayo. Magtaka na po kayo. Ano po? Halimbawa, nagtanim ka ng saging, buto ng saging. Ano pong magiging bunga niyan? Pakwan? Hindi po, saging din. Kaya po sa ating tao, kung mabuti po ang iyong itinanim, ginawa mo dito sa mundong ito, aani po tayo ng mabuting bagay. Sinasabi ng Biblia, patutunayan ko po yan. Kasi ang sabi ng karma, kung ano ang itinanim, siya ang aaniin. Tama po ba? Magbibigay pa po ako ng halimbawa.
Yung kanina, regarding sa pagtatanim. Parang sa agricultural, no po. Ngayon naman po, sa law of physics, law of motion. Sabi po ng iba, nakakita na po ba kayo ng bike? May kadena, tama po ba? Pag gumalaw po yung isang kadena doon, ano po, ikot mo yun, babalik sa dati. Ano po? Ganun po ang konsepto ng pag-aaral natin ngayon. Bola po, law of motion. Bola. Nasa harap ka ng pader, pag binato mo yan sa harap mo, babalik sa iyo. Tama po ba? Kasi po yan ang sinasabi ng batas ng karma. At ganun yung sinasabi ng Diyos. Hindi sinabing magnakaw ka, pagpapalain ka ng Diyos. Hindi ganun. Ano po? Kung gumawa ka ng masama, masama po ang iyong aaniin. Magbubunga ng masama yan. Hindi mo man pagbabayaran dito sa mundong ito, sa mundong ibabaw, ang batas po ng karma, ang batas ng Diyos, na ayon sa Biblia na sinasabi, sa pag-uukom po, pagbabayaran po natin yan. Alam po natin, may langit, may heaven, may impyerno, may hell. Saan pupunta yung masama? Sa langit? Hindi po, sa impyerno. Yung mabuti, sa langit. Ganun po yung batas na sinasabi po dito. Yun ang batas ng Diyos na nilaan sa atin. Ano po? Magbasa po tayo dito sa Colosas 3:23. Sabi po dito, ano man ang inyong ginawa ay iyong gawin ng buong puso na gaya ng sa Panginoon at hindi sa tao. Ano po? Pag gumawa po daw tayo ng mabuti, ay buong puso na gaya ng ginawa ng Panginoong Jesucristo nung nandito siya sa lupa. Kasi alam niyo po, ang paggawa ng tao, kaya sabi niya, hindi sa mga tao, hindi katulad ng paggawa ng mabuti ng isang tao, minsan, balat kayo pagkukunwari. Ano po? Kaya mula sa puso, sabi po ng nasusulat. Tama po ba? Hindi lang sinabing mabuti. Mayroon po kasing mabuti na may paksa. May hidden agenda ang tao. May nangyari na po sa buhay kung yung ganyan. Kayo rin po, alam ko may nangyari din sa inyo na ginawang kayo ng mabuti ng inyong mga kapwa, pero lipat po nun, kabila po nun, ay niloloko ka lang pala niya. Sinisiraan ka lang pala niya. Pineperaan ka lang pala niya. Ano po? Totoo po ito. Huwag po kayong magdamdam. Pinapaliwanag ko lang po kung anong nangyayari sa buhay natin. Realidad po ito. Ano po? Kaya sabi niya, pag gumawa ka ng mabuti, iyong gawin ng iyong buong puso. Gaya ng sa Panginoon. Hindi sa tao o mga tao. Ano po? Pwede kasi ang tao pag gumagawa ng mabuti, hindi natin masasabing mula sa puso yan. Pwedeng pagkukunwari. Ano po? Nababasa mo ba po yung isip ko ngayon? Nababasa mo ba yung isip ng tao? Ang Diyos po ang nakakabasa ng puso't isipan.
ng bawat isa sa atin. Kaya sabi niya, sa isang talata, wag daw tayong pabibiro, paloloko. Ang Diyos hindi nagpapabiro. Tuloy ko lang po ito mamaya, tatalakayin ko po yun. Sa 24, yamang ninyong nalalaman ang Panginoon ay tatanggapin ninyo ang ganting mana sapagkat naglilingkod kayo sa Panginoong Jesucristo. Ano po? Naglilingkod kayo sa Panginoong Jesucristo. Ano po? Minsan kasi ang tao naglilingkod sa tao. Ano po? Ba't ko po nasabi minsan yung tao, ang isang tao naglilingkod din sa tao? Nakakagawa siya ng mabuti sa kapatid, pero sa kabilang banda, sa kabilang panig, nakakagawa siya ng masama. Sa kanyang kasama o sa kanyang inamo, nakakagawa siya ng mabuti. Pero sa Panginoon, pagka sumunod ka sa kanyang kagustuhan, kapatid, lahat matutuwa. Kasi ang batas ng Diyos, ang kagustuhan ng Diyos, ay ang sa ating sinunod. Ano po? Basahin po natin ang isang referensya dito rin sa Efeso 6:8 o 6:6 po na po. Yan. Efeso 6:6. Ito na lang po, medyo nagbe-blurred po yung paningin ko. Malayo. Efeso 6:6. Sabi po dito, hindi ang paglilingkod sa paningin, gaya ng nagbibigay lugod sa mga tao. Sa mata lang po, no? Kundi bagos gaya ng mga alipin ni Kristo na ginawa mula sa puso ang kalooban ng Diyos. Yan po ang sinasabi ko. Ano po? Minsan sa paglilingkod natin sa tao, sa isang banda, nakakagawa ka ng mabuti sa kanya, pero sa kabilang banda, hindi ka nakagawa ng mabuti. Pero sa Panginoon, kapatid, pag siya ang sinundan mo, na naayon sa batas ng Panginoon, sa kanyang kagustuhan, wala tayo pong linalabag. Na sinasabi, kinakawawa mo, hindi. Kasi yan ang batas ng Diyos. Tayo po ay under sa Kanya. Ano po? Dapat sumunod tayo sa Kanyang mga palatuntunin. Sabi po sa 7, maglingkod ng may mabuting kalooban na gaya ng sa Panginoon at hindi sa tao. Inulit-ulit po yung ganitong pangungusap. Ano po? Otso. Yamang napag-alaman ang anumang mabuting bagay na gawin ng bawat isa ay gayon din ang muling tatanggapin niya sa Panginoon, maging alipin o malaya. So, hindi pala ibig sabihin, mayaman ka, alipin ka, pag gumawa ka ng mabuti na naayon sa kagustuhan ng Panginoon, ano pong sabi niya? Tatanggap ka ng maganting gantimpala na pinangako ng Panginoon sa atin, sa bawat isa sa atin. Maging malaya ka man
o alipin. Maging mayaman ka man o duka. Ano po? Kaya minsan sabi sa batas ng tao, ay, hindi ko nalalaban yung kaso ko. Ang batas ng tao para sa mayayaman lang. Tama mo ba? Marami pong nangyayaring ganyan. Totoo po yan. Pero sa batas ng Diyos, mapagtaguan mo man ang ginawa mong masama dito sa mundo, kapatid, pagdating ng pag-uukom na kinuha ang buhay mo, wala kang maitatanggi sa harapan ng Panginoon. Tama po ba? Tutulog na po ata yung iba. Nakikinig po ba? Are you with me? Ay, nag-English na po ako. Pasensya na po. Baka hindi nyo naintindihan. Ano pa pong sinasabi dito? Sa Colosas 3:25, sa mga gumagawa naman ng masama. Basahin po natin. Sa Colosas 3:25. Lang po. 25. Sapagkat ang gumagawa ng masama ay tatanggap ng ayon sa masama ng kanyang ginawa at walang itinatanging mga tao. Ano po? Kaya pag mayaman ka, gumawa ka ng masama, sa batas ng tao, minsan nakakalusot ka. Pero sa batas ng Diyos, kapatid, sinasabi ko sa iyo, pagbabayaran mo ang iyong ginawa. Nagigets niyo po ba? Kaya, kung titignan po natin, minsan, kala yung batas ng karma or pag-aaral ng ganito na, sabi nga, minsan pinapaano din, galo-ganti. Kung ano yung sa Kampangan, ang sabi po, galaw, ganting galaw. Tagalog. Ano po? Kung ano yung ginawa mo, ay yun yung gagawin sa'yo. Sa mga ibang reliyon, kung pinutol mo ng kamay ang yung kapatid, ganun din, puputulin ka rin ng kamay. Kinuha mo yung buhay niya, buhay mo rin ng kapalit. Naintindihan mo ba? Sa ibang ano yan, na nangyayari pa hanggang ngayon. Ano po? Kaya, pagbulay-bulayan po natin na isipin po natin, itong buhay natin ngayon, ito na yung ating pagkakataon upang magbago. Huwag po tayong mapagod sa paggawa ng mabuti. Magtiis po tayo sa mga dumarating sa ating buhay. Magdalanginan po tayo sa ating mga suliranin sa bawat isa. Kaya nandyan po kayo, kailangan ko po kayo. Kaya, sa isang lugar, walang isang tao lang na nabubuhay. Kaya si Adan, binigyan ng kasama, katulong. Ano po? Maging karamay niya sa lahat ng bagay. Lahat ng bagay na mabuti, hindi sa masama, kapatid. Ano po? Basahin pa po natin ang isang referensya dito sa Job 4:8. Ito po.
Ayon sa aking pagkakita, yaong nagsisipararo ng kasamaan at nanghasik ng kabagabagan ay gayon din ang aaniin. Ano po? Na kung paano po, kung kasamaan po ang iyong itinanim dito o ginawa, kasamaan din po ang iyong aaniin. Minsan po, yung masasabi ko, yung karma instant na nangyayari. Pag gumawa ka ng masama, maya-maya lang, nakakarma ka na. Pero, huwag niyo pong isipin, pag ganun yung nangyayari, ibig sabihin, pag nangyari sa inyo, mag-isip ka. Ibig sabihin, hindi ka pinabayaan ng Diyos, tinapik ka, mali ang ginawa mo. Pinapaalala lang ng Diyos sa iyo na mali ang ginawa mo. Para pagsisiyan mo at talikdan ang ginawa mong masama. Mahirap, gumawa ka ng masama, wala pa ring naninermon, wala pa ring palo sa iyong buhay. Ano po? Yun po yung mahirap. Isipin po natin sa ating pamilya, sa ating mga anak, kung gumawa po ng masama ang iyong anak, pababayaan mo ba? Hindi mo siya sasabihan? Hindi mo ba siya tuturuan? Ngayon, kung titignan natin, pinagbabawal na nga yung pagpapalo, pero ang Diyos sabi, pwedeng paluin eh. Pwedeng paluin yung bata. Kaya lang sa batas, yan ang kinalulungkot ko ngayon. Na kung paanong, pag pinalo mo daw yung bata, child abuse ka na. Kaya yung mga bata ngayon, siyempre pabayaan mo na, sabihan mo, pero yung mga iba kasi, mga karamihan sa mga bata ngayon, matitigas ang ulo. Hindi makuha sa pinagsasabihan. Sinong hindi napalo ngayon, yung mga kabataan? Sinong hindi napalo sa inyo? Napalo ata lahat sila. Honestly speaking, sino pong hindi napalo sa mga kabataan? Napalo yata. Ako po kasi napalo din eh. Minsan nilalagyan ko pa ng karton. Yung, ano po. Kaya, hindi ibig sabihin, pag nakagawa ka ng masama, kalikuan sa iyong buhay, alam po natin hindi tayo perfecto. Tayo po'y nagkakamali. Dadapwat, sabi nga po, natututo ang tao sa kamanyang kamalian. Ano po? They learn from their mistake. Natututo siya sa kanyang kamalian. Kaya, kung kayo po'y pinagsabihan ng inyong mga magulang, mahal po kayo ng magulang nyo. Mahirap, nakagawa ka na ng karumal-dumal o mabigat na kasalanan, pinababayaan ka pa. Ibig sabihin, wala akong pakialam sa'yo. Ganon. Sa Diyos din, kung nakagawa ka ng kasalanan at pinabayaan ka lang, hindi ka pinalo, hindi ka nilikudo sa ganong masamang bagay, kapatid, mag-isip ka na. Naintindihan po? Pang-uli ko na lang po nababasahin itong referensya natin sa Galatia 7 hanggang 10. Nabasa ko na po ba ito? Galatia 6:7 hanggang 10. Ito po yung sinasabi ko kanina na sabi, huwag tayong padaya.
7. Huwag kayong padaya, ang Diyos ay di napabibiro, sapagkat ang lahat ng inasik ng tao ay siyang namang aaniin niya. Ano po? Kaya, kanina po, sinabi ko sa inyo, literal na bagay na sa pagtatanim na lang, nagtanim ka ng ubas, kailan po namunga ng bayabas yan? Hindi po, ubas din. Kung masama po ang iyong itinanim, ginawa dito sa mundo, ganun din po ang iyong aanihin dito sa mundong ito. At mahirap, walang pagpalo ng Diyos sa iyo. Hindi ka natuto dun sa iyong kamalian, kasamaan na niya ginawa mo. Nalugbok ka na hanggang namatay ka, ala, dun na yung kabayaran ng lahat ng kasalanan na ginawa mo. Ano po? Sa 8, sapagkat ang nag-aasik ng kanyang sariling laman ay sa laman nag-aani ng kasiraan. Dadapwat ang nag-aasik ng sa Espiritu nag-aani ng buhay na walang hanggan. Buhay na walang hanggan. Ba't po tayo nandito? Gusto po natin na makamtan ang buhay na walang hanggan. Tama po ba? Kaya tayo po nagpapagod every Sunday or mayroon pang pagtitipon na ibang araw, novenas, na po, pag-duty. Sa atin po yun, ha? Sa ating religion yun. Marami pong paraan kung paano gumawa ng mabuti. Sumunod sa kagustuhan ng Panginoon. Gusto niyo po bang matapos ang inyong buhay ng magtamo ng buhay na walang hanggan? Siyempre po, ako nang sasagot. Anong gagawin natin? May kondisyon. Gawin po natin ang mabuting bagay na ayon sa kagustuhan ng Panginoon. Hindi sa tao. Ano po? Naintindihan po? Kaya, ako po'y nakikiusap. Tayo po'y magdalanginan sa bawat isa. Mayroon po kasing pagkakataon ang isang tao, ngayon, malakas siya, strong siya. Tatapos sa kabilang araw, kailangan niya ang tulong natin. Ano po? Hindi ibig sabihin po, ako'y nagsasalita dito nang naayos sa Biblia, kala mo nagagawa ko na. Hindi po. Gusto ko lang pong ipaiwaga ang gusto ng Panginoon. Ang gusto sa atin. Ano po? Alam ko po, minsan sa pagsasalita ng isang tao, ng speaker, may nasasaktan. Kasi po, nagsasalita siya ng totoo. Pinapaliwanag niya ayon sa Biblia. Ng realidad. Totoong nangyayari. Ano pong gusto niyo? Kasinungalingan, paapyaw na gusto niyo laging parang pabor sa inyo? Hindi po ganun. Mag-isip po kayo pag ganyan ng speaker. Kapatid, alam ko po, hindi, sabi nga, may kasabihan, hindi mo lahat napiplease ang tao. Parehas lang naman tao yan. May ngipin, may mata, may kilay. Ba't di mo sila napiplease? Kasi may kanya-kanyang paniniwala, may paninindigan, etc., etc. Pero kapatid, inyo pong pag-aralan, yung mga pag-aaral, karunungan na dumarating sa ating buhay, tama ba kaya yung sinabi ng ating kapatid?
Parang tinitiran niya lang ako eh. Nasaktan ako doon sa sinabi niya. Alam niyo kapatid, hindi lang ikaw nasasaktan, pati ako kasi aminado ako doon. Tayo lahat ay nagkasala. Tama po ba? Ang mahirap lang sa atin, hindi natin tinatanggap na tayo nagkasala. Kala mo, minor lang ang kasalanan mo. Kala mo, mas malinis ka sa kanya. Ganun po. Kaya, kapatid, wag po ganun. Kaya, tayo, sabi nga po ng laging sinasabi ng Panginoon, ng Biblia, ng mga talateksto, ng mga banal na espiritu na dumarating sa atin, tayo magmalasakitan sa bawat isa. Magmahalan. Ano pong ibig sabihin yan? So kung itatago namin yung tama, yung mabuti sa inyo, nandun ba yung pagmamahal, pagmamalasakit? Isipin niyo po. Huwag niyo pong isipin na natamaan ako doon sinabi ng kapatid. Parang pinatamaan ako. Kaya minsan, the way na magsalita yung kapatid, ako, personally kasi minsan mayroong mga ganyan na ay, si kapatid na ganyan. Pero, tinatanggal ko po yun kasi iniisip ko yung sinasabi ng tagapagsalita, hindi yung mga expression niya, hindi yung nilalaman ng kanyang sinasabi. Minsan, mayroong mga alam niyo po yan kung sino kayo na nakapagsasalita sa inyong kapwa. Kilala niyo po yung sarili niyo. Sinasabi ko po ito kasi nangyayari sa akin. Kaya, sana, tanggalin po natin yon. Natin, kasi sabi ko nga, pati ako. Ano po? Hindi ko po tinatanggal yung aking sarili na nagbabasa ako dito, nakala mo, exempted ako dito. Pasado na ako dito. Hindi. Yun nga ang mahirap eh. Ano po? Ikaw mismo na nagtasalita dito, natatamaan ka. Kaya lang, maganda, tanggapin mo. Mahirap, tinatanggihan mo. Yun po ang mahirap doon. Wala pong mangyayari sa atin kung ganon. Minsan nagmamalinis tayo, minsan nagmamataas tayo. Kaya po, kung gusto po nating magwakas ang ating buhay, na makamtan ang buhay na walang hanggan, kapatid, ang mga nabasa po kanina, ang uli kong binasa, sabi niya, ay tayo mag-asik sa Espiritu, sa kagustuhan ng Espiritu. Pag sa Espiritu, ibig sabihin, naayos sa kagustuhan ng Panginoon. Pag sa laman, yan ang kagustuhan ng mundong ito. Ano po? Muli po, ako'y nagpapasalamat sa pagkakataon na ibigay sa akin. Naway sana po, nagbigay ng mabuting mensahe, mabuting pagbabago sa ating pananaw. Ang aking mga nasabi, ang nating nabasa ngayon na naayon sa Biblia. Ano po? Tayo po'y magdalanginan, magmalasakitan, magmaalan sa bawat isa upang ating po makamtan ang buhay na walang hanggan. Muli po, sa Diyos ang papuri at pasasalamat. Marami pong salamat.
maraming salamat po sa magagandang boses ng ating mga choir. So palakpakan po natin yung ating mga choir. Halos bata-bata pa yung ating mga choir. Yung ating mga kabataan po, bigyan po nating pagkakataon yung pwedeng magsalita po dito dahil ito po ay tema po natin. Si Brother Elmer po na pwedeng magbigay. Ang lahat ng tao ay may pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang isang mapagpalang oras po, ang siyang aking ipinapauna sa ating sa ating Diyos, sa inyo pong mga magulang, at sa aking mga katulad kong kabataan. Matagal-tagal na rin po nung last po akong nagsalita at tumalakay sa tema po. Bagamat sanay na po sa pagsasalita sa harapan, pero ngayon po ay parang kinakabahan pa rin po ako. No? Iba po kasi kapag nasa paaralan at kapag nasa paaralan ng buhay, ibang-iba po yung pag-aaral. No? Gayunman po ay tatalakay po ako sa ating tema na ang tema po natin sa ngayong oras ay batas ng karma. Ang karma po ay nanggaling sa isang salitang Sankrito nang ibig sabihin ay bunga ng mga gawa. Ang karma po ay isa sa mga simulain ng ating kapatiran, ang kapatirang espiritismo. Ito ay isang doktrina na noon pa man ay ipinaglaban na ng ating mga pundadores, magmula kay Allan Kardec, kay Juan de la Rosa, Agustin de la Rosa, at kay Juan Albier. Kung bago man po kayo, kung hindi nyo po masyadong naririnig yung mga taong ito, sila po ang founder ng Espiritismo. Agustin de la Rosa at Juan Albier sa Pilipinas, si Allan Kardec sa kabuuan. No po? Ang batas ng karma po, masasabi ko na ito ay nandahil sa batas na ito, masasabi ko na ang Diyos ay hindi nagpaparusa. Ang batas ng karma ay inilatag ng Diyos sa atin. Siyempre po, kapag sinabi po nating batas, kung hindi po tayo lalabag, ay hindi po tayo mapaparusahan. Kapag lumabag po tayo, doon lamang po tayo mapaparusahan. Kaya hindi po natin malalabag ang batas ng Diyos. Always an equal or opposite reaction. May action, may reaction. May cause, may effect. Yun po ay batas. Kapag po sinabi nating batas, ito ay napatunayan na ng masusing pag-aaral. Kaya hindi po natin mapapasinungalingan na ito ay hindi tama. Batas na po siya. Pinag-aralan po ito ng mga eksperto. Pinag-aaralan sa siyensya, pinag-aaralan po sa eskwelahan. At ito po ay napatunayan na. Pangalawa po, logic or lohika. No po? Magkakasakit po ba ang isang tao nang walang dahilan? Papaluin po ba ng Diyos ang isang tao nang hindi siya lumalabag sa batas? Siyempre po, hindi. Meron po siyang sakit sa baga. Baka dati po siyang naninigarilyo. O di kaya naman po umiinom ng alak. Action and reaction. Cause and effect. Logic po. And then the last po is yung Biblia. Nabanggit na po kanina na kung ano ang itinanim, siya po ang ating aanihin.
kung nagtanim po tayo ng mabuti, syempre mag-aani po tayo ng mabuti. Kung nagtanim po tayo ng masama, mag-aani po tayo ng masama. Yun po ang sabi sa Biblia. At ang sabi, isa pa po sabi sa Biblia, na kung sino man ang nagasik na ukol sa laman, ay mag-aani ng kasiraan. At kung sino man ang magasik na ukol sa espiritu o yung mga mabubuting gawa, ay mag-aani ng buhay na walang hanggan. Ano po ang sabi ni Confucius? Sabi po niya sa Golden Rule, wag mong gawin sa kapwa mo ang ayaw mong gawin nila sa iyo. Ano naman po ang sinabi ni Maestro Jesus sa Lucas? Gawin mo sa iyong kapwa ang nais nilang gawin nila sa iyo. So yun lamang po ang aking pag-aaral batay sa ating tema na ang batas ng karma. At muli po, kinukuha ko na din po ang pagkakataon nito sa mga magulang ko na nagbabahagi po dito sa harapan. In behalf po sa mga live stream committee po natin, na kung minsan po mabagal po ang server, kung kaya't hindi po nila agad na po project ang mga talata na sinasabi po ninyo. Kaya ang malaki po ang aming pong pasensya at ang inyong malaking pangunawa ay lubos po naming inaasahan. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa ating kabataan. Yung pong ating mga kapatid sa hibaba, mga katandaan po, mga dating kabataan po, yun ang ating mga tatawagin. No? Dahil po simula nung bata pa tayo, hanggang sa naging binata po tayo, hanggang sa tumanda tayo, naririnig na po natin yan. So tatawagin ko po yung ating kapatid na si Brother Eden Gomez para makapagbigay po ng paalaala para sa atin po. Maya payabak po kay kayungan. Muna po kay katamong malugod agino. Payabot ko po yung maya payabak kay kayungan. Pasalamat ko po at king oras ay ni midinan ko pong pagkakataon. Pasalamat ko po kay kayungan. King pamagdalamati po ketang pangawala na po ni kaya kami nga dakal salamat kaya kayo. Pasibay po, balik ko na pa po yung oras kaya kayo. Dakal po salamat. Ay! Nga pakyapos ko po kayong kanakong kapatid. Lawen nyo na po na. Ita pong emotion ta, mulul to na. Yapin po ita, sabi na pining kabataan, kung ano ang iyong itinaniman ay yun ang ating hahaniin. So, kung ano po yung ating ginawa sa kapwa, siya rin ang ibabato po sa atin, no? Siyang babalik. So, kung ating pong pag-aaralan po ito, kung minsan may good and bad na. Good and bad lang po ito. Good karma and bad karma. Kung minsan natatawagin natin. Kasi kung ano po yung gusto nating mabuting gawin sa atin, yun naman ang ginagawa natin sa kapwa. Pero kung minsan kahit mabuti po yung ating mga ginagawa sa ating mga kapwa, mayroon pa ring binabatong yung hindi po natin nais, no? Pero yun po ay pag-aaral po yun. No? Hindi ibig sabihin po, binato po tayo ng hindi tama, na hindi tama po yung ating ginagawa. Dahil po, doon po tayo magpapakabiyasa, sabi, papakarunong. Kung minsan sabi mo sa inyong sarili,
mabuti naman yung ginawa ko. Bakit ito yung sinukli sa akin? No? Kaya sana lawakan po natin yung ating kaisipan. Yan, marami po ang mga magiging sagabal. Dahil po yon, makikita po natin doon kung gaano tayo katatag, gaano tayo kalawak yung ating pag-aaral. So sa ating pong mga kapatid pa, sa mga babae po, yumuyuko po yung mga iba. Hindi ko po nakikita yung kanilang muka. Baka matawag po ko kayo. Meron pa po ba sa ilalim? May hinaanak po yung isa. Okay. Sa itaas na naman po kasi maraming ano po yung ating mga kapatid. Si Brother Rick po na siyang bibigyan po nating pagkakataon. Magandang umaga po sa ating lahat, mga kapatid. At ngayong araw na ito ay nandito po tayo muli para kampanin natin ang tungkulin natin sa Panginoon. No po. Nyapin po at yuta mo Kenny, itang paketa mo, agawa tayo po ing obligasyon at tungkulan tamo king Diyos. Yan po yung importante dili niya po na pakita mo niya chuta mo yan. Tidam tayo po ing kakatamong paksa. Nung noko rin pinyene di po diwa rin kakatamong kapatid. Ya piniing batas ning karma. Niya po. Nung isa po hanggang iya tala paniwala darandaman tayo kasabyani ing karma. Sabi na mo, nung halimbawa, ating taong kabaryo na o kamag-anak na, o atang balo ng may kagawayang masanting, gagawayang masanting, ne po. O kay ating milyari kayo. May karma ya, aran sabihan de po rin kapatid tam. Nung halimbawa, atin niya pong gewang matsura kaya ka. Patangkay, abalitan mo ating milyaring masanting kaya, may karmaya, aran niya po. Buri na pong sabihan, karma, ne po, halo dahil tao, ne po. Buri sabihan, panuwalan de po ing karma. King kaya katamo pong kapag-aralan, king kapatiran, nung nakarin, labihan na po ing diwana, king kaya katamong kapanwalan. Sabi na pining may basa, kaya pong binyen ng referensya, ning kaya katamong speaker, ita pong, kung merong binasa na kayong Efeseo 6:8, ang pong Colossus 3:25, nung nakarin sasabihan na po, ing di napat mayap, ne po, nung gawa mo mga santing, ang panggawa kang ginawa kang mayap, ing magbalik ka at tanggapan mo kayapan. At nung ginawa na ka man, masanting, ne po, at makapatula ka ring panlalawin na ng Diyos, ing tanggapan mo masanting. Yapi ning sasabihan na po ning tema na nung nano po yung gewa mo, iyari ning papulan mo. So, king kaya katamo pong pamag-aral kapatid, kaya katamongan, uling balutamo, king kaya katamong pangayawos, king kapatiran na iti, king kapag-aralan, king union spiritismo, intuturo na po kaya katamo, puro kayapan. At kintana po pong dindam, masanting. At iruda rin kaya katamong banal. Po. At yun na kayo pong dindam na bindyan ng mensahe rin kaya katamong speaker,
na masanteng, na na panyulong na ning kaya katamong ing balang met ngat metong kaya katamo. Alapo, ne po. Purungan kaya pan ing kaya katamong darandaman. Purungan masanting ing kaya katamong narandaman. Anya, at po kaya katamo nung makananong tayang i-apply ing kaya katamo pong kapag-aralan kini. Ano pa da rin nga sabi rin kaya katamong kapag ala pong perfecto, sabi nila. Talagang nung minsan magkamalita mo po. Pero kaya kagibat na ning kaya katamong pamagkamali, kailangan makapag-recover tamo. Nung may kagawa kang matsura king kaya kang kapatid, kailangan gawan ming mayap, ne po. Kailangan manyawad kang sorry, manyawad kang patawad. Huling niya po ing kaya katamong kapag-aralan ita. Anyapin, kapatid king kaya katamo pong pangayawos, parati da pong panabilin ding banal kaya katamo. Nung medyo ilisata mo po kendalan, ne po. O tapong dandamantala rin ang pasabi da rin kaya katamong banal, ne po. Pasabi ning Diyos karing titipang banal kaya katamo. Sugradong o tapong telam tala rin kaya katamong pusuot kay sipan nung magkamali kang 50%, ne po. Ditak-ditak, ne po, pababawasan mo 40%, 30%. Hanggang po potang apuro tani ala na kang hagawang mali. Pero makanyaman paluta mo po alang perpekto bisa te bisa magkamalita mo. Pero kailangan tamo mong magbalikwas, ne po. Kailangan tamo mong pong didinan tayang nung nanuman po itang agawatang mali, didinan tayo kin sarili tamong punishment para makapag-recover yung kaya katamong kasarili nun. Nya kapatid, yung pamag-aral po kiniking kaya katamong kapatiran talagang patutuhanan na rin banal kaya katamo. Ne po. Nung may ngari keng gintu, ne po, yung kapag-aralan kini, ne po, gintuya, ne po. Anya, nung atin niya mang kay kibat, yung gintu ngay ni, para makanyang tayang dalisayan, ne po, puro tayo, at yun po kaya katamo, yung kapag-aralan, at darandaman tamo kini. Anyapin po, sana po, karing kaya katapang aldo bukas, ne po, king kaya katamong kapanahunan ngini, pablasang aranasan tamo po, ing pagsubok, ne po, dadanasan tamo po, ing kasakitan, king kaya katamong yatong panungnanganan, iti magsilbiya mo pong sikanan tamo, ne po, nabalo tamong in Diyos, andiyan bibiya yung pagsubok king kaya katamong biye, ne po, at tinayamang kay kibat, bibiya na pong grasya kaya katamo, ing atin tamong pong sikanan, ne po. Ini ing maulagang bagi, bibiya na kaya katamo ng Diyos, ing atin tamo pong sikanan, panting upayang agawatala po rin kaya katamong tungkulan. Anyapin, sana po magdibidya ing kaya katamong kapatiran at ing kaya katamong pamanyal pantaya. Pasibay po, maya payabak at dakal pong salamat. Ing kaya katampong kapatada kaya nakan mo naman, Brother King Liwanag po. Muna po payabot king maya payabak king kaya katamong malugod a Ginoong Diyos at ang timorin kaya kayo pong sablang pengarian po ang kapatid. Ding kabiasnan po ang pong kapag-aralan ganap la pong mipakilala ngayon pinandit. At inamo po kaya katamong tao nung mipakayap o mipakarok tamo po. Uling king balang pinandit ding banal titipala kaya katamba ting upayang ituro daw po ring paralan ang pong kabiasnan amalyari tamong gawan. At atin tamo pong temang pag-aralan, batas ng karma. Nga na po kening Mateo 7, 1 hanggang 2, nga na po kening 1.
huwag kayong magsihatol upang huwag kayong hatulan. Kayang dos po, sapagkat sa hatol na inyong ihahatol, ay hahatulan kayo at sa panukat na inyong isusukat, ay susukatin kayo. So, imburi na po ning kaya katamong malugod aginong Diyos, yung dapat na pong dapat agpangketang mayap. Uling atin niya naman pong sasabihan kening Lucas 6:31, at kung ano ang ibig ninyong sa inyo'y gawin ng mga tao, gayon din ang gawin ninyo sa kanila. At pasibaya po maya payaba kaya katamungan. Kaya pumbabo, hala na pong bisa. Dakalya pa po yung oras. Oy, brother. Hello. Muna po king Diyos, kadwa kay kayong kanakong kapatid o pengari. Ane po kasantingin kay katante mang tatalakayan ngayon kaya baka na iti. Balo niyo po, tutulaya po yung Diyos kaya katamo uling ganap talang ay talaga rin kaya katang kasarlinan. Kingal doon ng sabat banting upayang ibiyatala rin kaya katang kasarlinan. Buong puso. Sana ngayon kaya baka na ito hanggang kapag-aralan mitanong na sa karing kaya katamang dulang daring kaya katamang puso. Dakal no pong pamag-aral dahil miyabi kaya katamang ano makanano suglungan ko na lamo po. Nga na po kening mumunang Pedro mamasata po. Sa unang Pedro, Kapitulo 4, versikulo 8. Nauna sa lahat ay maging maningas kayo sa inyong pag-iibigan sapagkat ang pag-ibig ay natatakip ng karamihang kasalanan. Lewen niyo po kung kapamilatanin kaya katahang pamikakalugod. Itanganggang agagawa tamong masanting. Ang porang paman niya pa, tang mayap, ita po, mababawas yung kaya katang kasalanan. Akin ni pong 18, 4:18. Unang Pedro 4:18. At kung ang matuwid ay bahagya na makakaligtas, ang masama at ang makasalanan ay saan kaya maghihirap? Ay, magsisiharap. Oh, yun po, tingnan niyo po ang nabasa natin. Itamong may kagawa ng kayapan. Potang at syuta na king ngaluwambi. Anong makanano, yung makipag-aral tapak king ngarap na ng Diyos. Pero ring makasalanan, no karala ka numarap. Nepo, nung nepo ketang dagad-dangatang api. Karinya po. Kataw-taw yan po, anong makanano yung sinabi na ng Diyos, yung kayang batas. Kini pong Deuteronomio, Kapitulo 32, versikulo 39. Ano po kayo ng Deuteronomio? Tingnan ninyo ngayon na ako sa makatuwid bagay ako nga. At walang Diyos sa akin, ako'y pumapatay at ako'y bumubuhay. Ako'y ang sumusugat at ako'y ang nagpapagaling at walang makaliligtas sa aking kamay. Ita po yung pangako na ng Diyos, ano makanano, yung batas, yung gana-gana, yung susugat, yung pakayap. O itana mo po dakal pong salamat. Maya po nga bak po kay kayo muna king Diyos. Kadwa po ka rin kay katamong pengari. Ang po kaya nakan, ang po ka rin kalupa kong manong kulang. King babo. In karma po,
at kanyang batas ning tao, ang po ang batas ning akong Ginoo. Nung naning tena mo, yung pupulan mo niya po. Pero, bay po sablang, ana po, paninto na lumiya pa mo, et ibiyeming katoliran, at ibiyeming karagdagang kaya ka. Makanano ka pong manyawat, kingaping Ginoo, nung king kaya ka sarili, mo gagawan, yung gagawang pamanyawat mo kingaping Ginoo. Buri mo kasi, Aldodo, buri na, bibiyene kaya ngaping Ginoo eh. Pero itang buri, no? May mamabibiya kayo. Lalo na po ka rin kaya katamang pengari. Karin kaya katamang pengari. Karin kaya katanganak. Ing pengari, metong niya mo naman pong metong nga Diyos. Kasi, yak po kitang panahon to, ala akong pengari babae. Pero kung gawa ko, may mintoy ko ka rin ka na akong kapatid. May masyas ko mambuntok, pero may kapagbalikwas ko. Pero sabi ko kay sarili ko, sana datang yung panahon, potang ating na akong pamilya. Itang may pariyari ka na ako, mapapariyari ka rin ka akong anak. Ngayon po ito. Apin po itang kinanam kang mayap, mupul kang mayap. Po. Potang inmeto nga tao, dinina na kang inatulan ako. May tatanong kay sarili mo. Sabihan mo kay sarili mo, challenge. Potang ikuha mo naman to, maswelo ka na po. Kaya tangal daw pong panawang kong makipanabas, merakal ko anak. Kaya karakal mo lang yung anak mo. Makananula ka niya mamaya. Bahala na yung ngaping Ginoo. Binyaya ka na ako, dapat gawang ke. Kaya tangal daw po ito niya po. O ngayon nila, ako po kaswelo ngayon eh. May magpatutuko po kaya kayo. Niya po. Limala po dahil nga na ako, ako sisindi ko kanito. Makakirala dahil nga na ako. Diyos ko, sadyad ko la din eh. Lawin-lawin kay sigarilyo. Di ako kay sigarilyo ka na ako. Sinabi ka. Waling po ang sisindi ka, nga ka sisindi, mapali ka buntok. Panito na mula po detang tao, sisindi, manyawag ka. Pota ka sa pakiba na kaya ko. Ating kampe pa sa likod, sigarilyo ka na ako. Kaya nang po kasi. Kaya ang panahon ko nganyang malati ko po, anya pong edad ko pong grade 2. Waling ngala ko pong pengari, mag-aral ko po, daw. Akakik ko lang po din tao. Denga na ako. Pero iyak po, gawa ko po itong kalokohan to. Bagutan po ito. O din kaya gargawan mo niya na. Aning number, number 7 niya nga na. Liyak ko kaya pabalat. Saka kaya inaliwang pabalat. Pero ngayon pinupul kita. Tatanya magtinda ako naman baseball. Pamurat siyanda ako mo naman. Niya po. Ngayon nang nanitang tena mo, yan pupulan mo, wait. Pero tinatang po ito, totoo po ito ng karma ito. Pero may challenge. Pilang beses to, mapapride ko. Pero okay mo, sabi mo, depatang ko po kaya tangal do ito nga ako. Niya po, ngayon lang maswelo ko, pupupul na ako po ngayon. Bala mo, karas ko po 50 banwa, peto ko nang handa na po dahil nga anak. Diyos ko, nakamago pratay, kami na naman narang. Hindi nga anak, may ngayari lang. Kaya ibigay ako nitang obligasyon ko karela. Nyangeni, kingapin Ginoo ko, babigyan ko ng obligasyon ko. Makapadurot, maglinis ko po. Pasensya na kayo po, minsan po, karin ka na akong kapatid. Noong pong may kapanasakit ko po, tatabi ko lang mo po ding manok yung. Ako lang mo po talagang papatin, talagang patin ko lang po dito. Mga balasbasan na matela. Kasi siya na ko pumiyakapan na sakit ko. Babulyong ko lang mo po, yung pamalasbasan ko din, di ko taliwa mo po din manukyo. Niya po, kasi misan, nung muwa kayo, yakwali ko.
lalangutan ko na mo po itang abdi. Niya po. Sabi ko, salamat po Diyos ko, may karapat ko po kaya kang ako makanya niya po. Nya, ditak nan ditak. Magpasalamat tamo ako ata niya po yung dalan. Sana po magpakasipag tamo, lalo na kim pa magdubena tamo po niya po. Yak po hanggang yak po biyasang magdubena, yak po biyasang manalangin. Tiyatakang kay sarili ko. Diyos ko, tinan mo kung kabyas na hanggang pong mukim pa manalangin. Sana suglungan niya po. Basta't manalangin ka, tapat siya kay puso mo. Tanggapan yung ating Ginoo. Nakapaborin, uling manyawag ka kayo Anya, yung pamagnobena po gawan tana po. Tamo po mga siya sa buntok, kalupa ko po. Ne po. Itang tamo po bagamaking kahay, manandaman ko po ngali, yako ali ko po manandaman. Magpakasipag tamo, tamo po mga tako, maymut. Uling kaymutan, dating panahon. Magmayyaman naman ikingaping Ginoo. Ating ko po nga basa kay pong exercise test, maybe 5. Balo dading tao matela mo. Uling ting mete, eda na baling, gana-gana nga blas. Imburik po sabyan. O tawaring matuwa na ka, karing kagawa. Na nakamasyadong pakiramdaman ng ating Ginoo. Habang atitapang sika na ng pompersa, ibiyataan ng ampunya ganaganang burining ating Ginoo. Bangka nito, miragdagam pa yung kaya katamo, biye, ang ponsikanan. Lalo na, sabi na yung yakpong yan na ako magpakapuyat. Uling binawan na po ka na ako yung doktor. Kanya, obligasyon ko mangabak. Gagawang ko na, pero yung puyatan. Uling nung magpakapuyat ko, sinabi na, tinanam kang magpakapaganda ka magpakapuyat po, bigla kang mati, nakamakapaminto kay ngaping Ginoo. Ngayon tayong obra ako ng ngabak, gagawang ko na mo po. Salamat po, sana po pagpasensya na po, kayo pong kapatag ko niya po. Kayo po sasawa, makirandam king kaya katang ngaping Ginoo. Muna po, biyak ko niya po yung biya sa king kaya katang mamuntukan. Salamat po. Sabihan na pong brother, biyasang manalangin. Manalangin niya po. Teme ko ng kanini, nung manalangin aldo pombengi. Manalangin kayo po nga ba? O, manalangin niya po. Niya po biyasang manalangin. So, o ini po yung kikatamong pamag-aral. Yung oras po malapit ni. Kareni po yung kikatamong kapatid. Kaya pong tutuki ganyan, convention tamo po tutuki na. Maranong tamo po kaya tutuki. Sakto ya pong katapusan convention tamo po kanita. So, ngani po yung kaya katamong kapag-aralan. Sana din yung kaya katamo pong dindam man pong pag-aralan ngayon aldo ngayon ni pag-aralan tala pong miyamasama sa hanapin na po. At hadwan tamo po kayong kakatamong malugod na Diyos. Hanapin nung detang kukulang kabyas na nana, manyawad la ka na ako. Dinan ko la. So, ipagkalob na po ning kakatamong ginuita. At yung kakatamo pong biye, kayong panahon tamo po ngeni, tutupong mabayat yung kakatamong pamibiye-biye ngeni. Although makanyan man po yung kakatamong kabilyan, pero yung Diyos ay pamurin po migkait kaya katamong. Yan na pamurin pigkait kaya katamo, yung kabiyayan tamo, bibiyan na pamurin. Uling malugod siya yung kaya katamong Ginoo. Antimong pengaring, kareng pengari tamo. Dan kaya katamo pong pengari, halog da namo den karelang anak. At sulangan kayang masanting kabilyan. Makanyan niya naman po yung kikatamong Ginoo. Denggang kayang anak burina at sulangan kitang masanting bili. Nya ito makirandam tamo. Makirandam tamo po kitang burina. Kasi kalupanapin po ito, nung naninggewa tamo, yan naman yung miyablas kaya katamo.
Nung tamo po maminto kayo, panusignan tayo po yung durita mo, potang lumapit tamo, binya kuning parakya, kaya anak kanto na. Ngayon potang binya taning parakya ka, uling malugod siya pa mo rin, hanggang nakakit ng magkasakit ka, potang minyawad kang tapat nga na, ha? Tigsisyan mo yung ganaganang gewang, leko mo nga nito. Ne? Ibibiyeming buong sarili mo na maminto ka kaya. Uling malugod yun. Tibiyene pa mo rin, idwang ne pa mo rin, gamat na, ning kakatamang gino. Bring sabihan po, ketang panahon na ito, na atyuta mo ketang kasakitan, may biyasa tamo. Ne? May biyasa tamo pong linawe na ing Diyos, ya pala ing kakatamang karami. Ing kakatamang ginong Diyos, nanuman ning laban, ya pamurin ing kakatamang kayabe kasangga. Potang pasakop tamo kaya. Makanyan mo naman, kaya kayong anak mi, kaya kayong anak ming kayanakan, makanyan mo naman. Yeah? Potang papayuan da kayo rin kaya kayong pengari, o kaming pengari. Ala pong pengaring magpayong matsura kayong anak. Yan ako puturo kayong matsura ning pengari. Ulinging durimi, ikaming pengari, itang misaplalangan ning kaya kayong biye. Akit ming maswelo kayo, ating kayong takot king Diyos. Yeah? Makanyan ta, mapaminto kayo karing pengariyo. Yan po, karing niya mabubuuing mayap hampong masanting nga pamiyabe. Po tapong bubukloran na katamo ning Diyos ketang dugod. Ala pong masakit, alang imposible na ayatamo agawa. Nya po kailangan ding tuturuda kaya katamo, mo bukod keng sasabyanin ning kaya katamong labi, noon gagawan tayo po, papakit tayo. Sabi na, hinuli de, itang emo kanu buring magagawa, kaya ang sarili, emo daraptan karing kalupa mong tao. Nya po, nung nano'y tamburi mong gawan da kaya karing tao, yan naman ang gawan mo karela, yang iablas da. Anyapin po atang mirasing panahon datay ngaldo, lumbugyay aldo, mirasitang kaya ang panahon. Dandaman mo na kanyan na nasabihan da, ayang kapatadana, magana kaya kasi. Kanta puluntongan yan Potang alata na sabihan da, may kasi kagana ka, anyapin makanyan may kuya. Yamig kasakit, aran ng minsan po. So, yapin po yan. Pota pong itamo, mawala tana kiti, itande pa tamo karinda sabihan. Karinda buklat, karinda sabihan, ay kapatad makanyan, harap po. Kanya sana po, yarintang mika atintanang istorya king biyatamo, itanaping mong masanting ay istorya. Panikwanan tamo pong ing sabihan da kaya katamo po tang makota na magana kaya kasi. Iya po ita. Itang nung minsan, uling may kuya, pakiba napin kaya ka, o nung nano mo kasing gewa na yapining ating kandandaman. Mas masanting nepong darandaman, itang masanting kasakit ang ating yapang sabyan na ano kaya katamo. Kailangan po, dahil kaya katamong gawa, di kaya katamong dapat, yung kaya katamo mismong sarili, banten tayo. Nang minsan kaya mo pong mga mano tamo, makapanyuga tang kapanandaman. Tandanan tayo po yan. Nang minsan kaya mong sabyan tamo, makasuga tamong kapanandaman. Okay? Kanya po sana, kaya katamong mga mano, yung Diyos, yung palaging at yung amano na ning Diyos, silang malyaring mapili tamong bubuga o papalwal karing kaya katamong asbok o pasbulan. Pakanta po ing mayap, yung marandam kaya katamo. So, ngayon pong aldong ini, din kaya katamo pong pisaw-saw, 4,815 la po. So, sana po kayong tutuking Domingo convention. Tama po.
maranang tama po. God bless po kaya kaman.
Manalangin. Manalangin. Maestro, aki kaming Ginoo. Pasibay po, mayari na po inki kaming banal na katipunan. Payabot miya Ginoo, ingalang hanggang pupus ming kapuryan ng pong kapasalamatan. Ing makanyan mo pong pagkalab kaya kami pa, deng biyaya ka rin kaya kaming balang be. Lalong may ginin Diyos, ing pagkalab mo po rin kaya kaming balang be. Kambi na igpa ing persa ang pong sikanan. Bang malaya mila pang agalwan ginin Diyos, banal min tungkulan kaya ka. Ginoong ining mayarya po ing kaya kaming banal akatipunan. Pasalamatan da ka ginin Diyos, dempeg kalub mong kabyas ng kaya kami. Magsilwila po sanang ginin Diyos. Inspirasyon, ang pong maragul asap ka rin kaya kaming balang biye. Ginoo adwan may kaya ka, pablasang ikapu ing mikibalo karengal doming daratang. Ginoo ing balang metong kaya kami. At sa blang pamilya may Ginoo ing makanyan makiya pong ingatan. Mga niyang kaya po sanang mga lisya. King naman pong peligro. Panganib at yung babaw na ningyato. Lalong magit ginin Diyos adwan mi po kaya kangeni. Ing mga lisya kaya po Ginoo king naman pong kapanamdaman ng pong sakit mabayat. Lalong magit Ginoo adwan mi po kaya ka ing sakit adurog ang babaw na ng yato ausan ng COVID. Makanyan mo niya po sanang din ng kapupusan. Bang makanyang kaya pong malayang munta ka rin ng pong kini. Alang-alang po Ginoo ka rin kaya kaming banal na katungkulan. Pasalamatan da ka ginin Diyos. King kapinanditan iti ing makanyang kaya pong mitipon-tipon kaya pong anak mo king kaya kang banal na santuaryo. Sana po Ginoo makanyan may pong bendisyonan ing balang metong kaya kami king kaurasan na iti. At ni naman pong ating bit-bit kapanamdaman, kainan karen-karelang katawang kahang laman Ginoo. Kitang lihim apisan me karen kaya kang mayupayang gamat, at ibiyameng ganap itang sikanan ang pong kapaldan ng Diyos ko. Ang ganap po ikpare at ang pengare may ang pong kapatad. Ame mundasyon king kaya kaming kasalpantayanan ay tsuking kainan king karelang sarasariling ko buntok nangan. Diyos ko dalawan mo po sana. At makanyan may pang ipagkalub karela ing karelang makabang biye. Bang makanyan lalapang makagawa ikpa banaldang tungkulan. Malugod kaya kaming Ginoo. Ing kapinanditan iti anong makananong makanyang kaya pong mikakawani mamanuli na karang kaya kaming kubuntok nangan. Ginin Diyos sana po makanyan mo pong bendisyon na rin kaya kaming balang daungan. Nung makananong kaya pong payapang miras king kaaranan mo iti. Ing makanyang kaya pong magsikobling. Bit-bit miya po yung tula. Karang kaya kaming balang puso. Ginoo rin ni po rin kaya kaming makuyad na karalungan kaya ka. Sapo Diyos ko, yung makanyan mo lang tanggapan king kaya kang banalayarapan. At makanyan mo naman pong tanggapan king kaya kang banala pamipala, king lagyo mo ikpa, ating bugtong mga anak ay Yesu Kristong kaya kaming takapagligtas. Kintay dang pong sabda ikparang kaya kang banala pangako mapamatul ang Espiritu Santo. Yan ang sapo. Sibol Tagumpay Bie is now signing off. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpay Bie.